Girly. Masaya ka na, girly? Masaya ka na? Ang saya-saya mo. Nakikita mo nang naghihirap ako? Oh, maging masaya ka na. Eto na lang yung kinakain ko, girly. Ang iingay pa ng mga anak mo, girly. Ang saya-saya nila. Ako naman eto. Ang lungkot-lungkot ko. Buhat ng iwanan mo, girly. Ang saya-saya mo, no? Oh. Tuwang-tuwa ka. Kasi nakikita mong hirap na ako. Pagkatapos mo akong iwanan, siraan doon sa kumpanyang pinagtatrabahoan ko. Hindi ko yung ginawa, tarantado ka, girly. Wala akong kasalanan. Ba't ang usok? Ano bang usok yan? Yan ang problema nga. Ito na nga. Naputulan na nga kami ng kuryente. Ito pa, isa pang problema, puro usok. Kahit lang kasi yung aming pinaglulutuan. Tarantado ka, girly. Hoy, ang ingay nyo! Ang ingay-ingay nyo. Wala na akong maisip, girly. Durog na durog na. Durog na durog na. Ang buhay ko. Wala na kaming bigas. Tarantado ka. Hindi ka man lang magpadala. Sumama ka ba sa ibang lalaki? Tingnan mo nga. Kahit na yung mga saging namin may mga damage. May mga damage. Kinakain pa namin. Tarantado. Wala kang puso, girly. Malalaki na yung mga anak mo. Iniwanan mo kami. Sumama ka dyan kay Ronald. Tarantadong Ronald yan. Inagaw mo, Ronald, yung asawa ko. Tarantado kayo. Magsama kayo, siniraan nyo pa ako sa kumpanya na pinagtatrabahoan ko. Ngayon, hirap na kami. Hirap na kami. Puro na lang saging. Saging na may damage. Tarantado kayo. Magsama kayong dalawa.